Today we are going to Balintawak Market and we're gonna try to go get some fruits and some vegetables. I don't know if you call it vegetables, but we're gonna plan to make some ginataan when we get home. So let's go to the market. Yan, mamimili kami sa wet market kasama kong beauty sister na senior na din. Nag-ano siya, tinuturo ko pa ng itsura na ng palengke. Bakit saan siya galing? Balikbayan. Galing sa Kala niya hindi ko alam ang palengke. Alam ko palengke, pero matagal lang ako din nakapunta ng palengke. Sinasama kita na yun. Paghihirap ko ulit na. Salamat. She thinks I don't know what the palengke means. I can't believe she thinks I don't know. So hot with my mask. I know what a palengke means. Palengke is market. Na. 15 days. Ayan, all fresh fruit. Ano ba to? Pomelo. Sabi ni Esther, ano daw to? Grapefruit. Hindi naman grapefruit. Ayan, oh, yeah, laki. Oo nga. Oo. Ayan, oh. Ano ba yan? Mango is $1.50, so that's $3. Ano yung kilo? Oh. Lemon. 3. Lasyo ko 3 for 50 baht sa Kogun. Ah, hindi. Hindi, pareho. Yakoy lang. Bakit hilay din? Wala may lemon. Yakoy lang dyan lemon. Oh, yakoy nga, tama. Kasi kanya, sa sapsyen, sige. Hindi pareho. This video we're gonna roam around this wet market. We're gonna look at some different tropical fruits and maybe some vegetables, and you know, you're gonna find that we have a lot of different variety of fruits here, and some seasonal, and also some are imported from everywhere, you know. And if you are new to this channel, please like and subscribe to East West Picayune. This channel is about food, fun, some travel, some cooking ideas. Name it, I'm gonna have it in this channel. So it's a lot of variety in this channel. So stick around and we'll show you around this wet market and all the different prices, comparing it to the US. This is what I'm telling you. Sana may kumagawa. So we're going to wet market. Like I said, this is cheaper to buy stuff here than in the grocery. So somebody that makes lumpia wrapper. Pa-video ha? Oo, siyempre. Okay. So he's making lumpia wrapper. Look at him. Let me see. Ang bilis oh. Sunugin kamay. Puro ano yan. Hindi ba mainit yung kamay nyo? Ha? Sanay ka na? Walang kadyo. Nako ha? Ang bilis oh. So that's the lumpia wrapper. Ano yung mainit ba yan? Hindi, siyempre. Ito lang. Ito lang, oh. Imagine for the whole day, tatapusin niya yan. Paano may gumagawa pa dyan? Ano? Sandali lang. Yun nga lang, maputik. It's muddy here, see? When it rains, that's the only thing about coming. That's why it's called the wet market. But everything is cheaper here. Magkano yan? 80 na lang po yung kilo. Kilo, hindi pieces. Oo. Kasyok ba, lugar? Kilo, mas mura. Eh, ate, kanina. Kanya ba? Sa inyo to? Kautsap eh. Kautsap ko. Ito po itsap. Eh, siyempre, paubos lang. Pero paano? Hindi maganda. Dapat sa'yo. Kailangan yung mabigat. Dapat mabigat. Siyempre, pag yung mabigat, mas maraming juice. Kasi pag magaan, it is when kakao. Yeah, here, ang kamatis lang nila dito, hindi maganda.
That's what I'm saying. The tomatoes here are not as pretty as ours. O gusto mo yung ganyan, kakapal o manipis? Siyempre manipis. Diba mas masarap? O gusto mo itanong? Hindi. Ang daming lemon, no? Ito yung lemon, si Antia. Local. Local? Local benguet. Magkano? Alin po? Lemon? 120? Ha? 120. Yaku yun. 40 na lang, 40 na lang. Eto, kumakain ka nito, beets. Hindi ako marunong magluto. Paano na? Ano lang? Ito, kay pak lang. Masarap yung beets. Kay Monday. pickle. Lalagyan mo ng suka at saka ano. Ano ito? Ay, patatas. Marbled potatoes. Akala ko lansones. Walang iya. Hindi pa nang yan ng lanson. Reason, bakit pa ako pag umuwi walang lansones? Yan sa'yo, titirenta ng kilo, madam. Carrots. Gusto mo bili tayo ng beef? Subukan ko. Gawin mo. Hindi po, ay ba? Bawang? 80. Wala pang bayad siya dyan. Mura yung bawang. Guna bawang sako. Guna. Sako siyang goto. Paago. Siyempre, mas mayaman ang Amerikano. Kaya swede yapin. Wala. Lemon. 44 ito na lang. Kahit 110. Ang gusto nyo. Wala naman 90 na ganun. Saan na lang? Laki oh. Yun sa amin ang skinny. Look how big and fat. Ibelumpia pala. Wait, dear sister. Ito. But ang dami. Ilan lang ka magluto. Hindi kasi sa ibang dish ko pa, no? Nakaba, kala mo lumpia. Yeah, mami. She's gonna cook lumpia. So she's buying me some carrots. Ano yun? Ubod o monggo? Ha? Meron pa po. Kaya na maliit. Konti lang po. Sagot ng ni Kuya. Okay lang. Okay lang. Wala na eh. Kasi di mo naman Nakunat mapuputol yan eh. kapag ano. Ayan, pag naputol. 5 piso. 5 piso. Bali na yan dito. Saan yung kinukuha ang gulay, Kuya? Iba't ibang lugar po. Ah, Merong Quezon, Bulacan. deliver dito. Saan to ka? Sa Bulacan? Bulacan. So they gave Nueva Ecija, Bulacan. Layo pa pala. Ay, Bulacan malapit lang. This is the famous ube. It's like ube on everything, ice cream, cakes, and all kinds of stuff. It's very delicious, sweet kind of potato. Eto, jackfruit. Jackfruit na So this is unripened jackfruit. I never know. Hindi ko alam na kinakain ng unripened jackfruit. Ginagataan. Ano yata yan? Ano ba yan? Ubod? Ano ito? Labong? Bamboo shoot yan, di ba? Hindi. Bamboo shoot. During this filming, the shallots or sibuyas or that red onion is costing the Filipinos 250 pesos a kilo when it used to be only 60 pesos a kilo because the government decided that they will not be importing any of that from Ay, China. ayan pala yung mga ano oh. Chili flakes. Atsuete. Unsay ko ito ka dito eh, atsuete. Seeds yan eh, hindi ko alam. Baka. Pag hindi, pag mura lang, pwede mo na yun o, ipamigay. Garlic yan. Try garlic, ganyan. Ay, ikaw ba't ayaw mo papunta sa car? This is what we call saba. Banana. Cooking banana. Ito. Papakaw. Doon, ano yung 150 isang kilo? piraso. Ito, Ito, 27. 27. Mura. O, di ba ito na lang? That's different. This is 27 a kilo. And that one is 150 per piece, per bundle. Per ito? Bakit mas mahal? Ganun ba yun? Oh, para may mahawak ka. Vlog ka ng vlog. Diyos ko. She makes me carry the banana. Kuya, ano yan? Ano pa? Kain yan? Hindi. Kalabasa yan.
Anong tawag niyan? Kalabasa, corn, ano? Acorn ba yan? Ewan ko ba? Bali kalabasa ba di? Ako na, tatanong ko. Mamuli dito pala po. Ano eh, dito nagbibigay ng mga... That's fresh tamarind. Look. Ayan, 20 pesos. Ang Sabi mo, hindi sinabi mo, ba, si Jason ang kay Apo nag-ano niya, kumukuha niya. Ay, ano to? Turmeric pa to? Ano to, kuya? Turmeric. Ilaw ang turmeric. Kasi yan talagang turmeric ba? Ayoko eh. 59. Buwan sa mo 59. 30. Teka. Ay, naka-on pala. Butternut squash. 2 of those is what? 30 pesos? Pero ilan lang ba? Wala pang ano? Kalahating kilo? Ilan lang? Sobrang kalahati. Half a kilo. 30 pesos. Dry goods. Coco pandan. Ah, ano yan? Rice. Ito yung mga soy sauce. Ha? Ano yan? Mung beans? Oh, paborito ko yan. Itlog. Sabi ko yung kamatis nila, hindi hinog. Eh, siyempre meron ano. Ayoko malaki. Kuya, magkano na yung siling na buyo? 520. Wow! 48. Na mag-chili flakes na nga ako muna. Si Anika kanina, lagay pa ng labuyo. So she goes everywhere to buy her vegetables. She don't go buy it from one person. I guess wherever she find it cheaper, that's where she goes. Or nicer. Let's go. Ano pa yon doon? Ganon din. Dried. Ay, dried fish. Ayan o. Ano ba yan? Kaubuhi ba yan? Kaubuhi ba? Hige? No, ewan ko basta labahita to. Labahita. This is a Kuya, dried fish. labahita to, no? Ito, mga tuyo. Kasi minsan gawa sa salinas. Mahal na din, ano? Ano ito, danggit? Yan ba yung danggit? Tilapia. Yung tilapia, ginawa niya dried. Ano yan? Ay, ano? Atay. Atay ng baboy. Oo. Yung pirito niya. That's the street food. Ano to? Dark sugar? Brown sugar? Hindi, brown. And then Light brown? wash sugar ang tawag namin. Wash sugar? And then some brown sugar. Wash sugar. So they have like 3 different dark sugar. May bilo-bilo ka ba? Meron sa bahay. Gagawa na lang yung mamalagkit powder. 200 na yun? Eh, ano yan? Ano dito? Magkano to? Per kilo lang. 35. That's 35 per kilo. Pwede na pangsalo ng lumpia. Ito yung ano. That's oh, how ano we yan? buy salt. Ay, asin. That's By the salt. cup. Akala ko niyog. Mali. Sorry. Akala ko niyog. Mahal. Opo, siya at manggo si Amy mahilig. Yung magandang manggo. Diba? Chico. We done shopping, so now we are on our way home, and this is EDSA. You can see the traffic here in Manila, and right above there you can see that's the train line, and of course there's also a bus lane. What you just saw, a bus just pass up our car. So anyway, if y'all like this video, please like and subscribe. Comment down below. Have you been to a palengke here in Manila? What do you think about the prices? Well guys, I'll see you on the next video. Bye!